Direng, mabakal ka dang, bagas. Puta na, dumagi mo amat. Tapos, tapos bumakal ka dang, ganang, kape na, kape yung baga. Paper na. Ako na, feeling mo sa pang-kape. Bumakal ka naman din na anak. Pero,
This generation, ang teka, baka ka na muna pag-abot mo na. Wala, gawa na lang sa kapag-mail. Ay, sigahal. Ano sabi nito? Ito, alis mo. Yes, yes, yes.
Wala ko naman nilalipan. Nagkukuha nga nila. Gulo. Nalagay na din pa. Bukas mo ako. Wala daw pa kiling gadang ibulog lagi yung gold. Yan mo na pagke. Okay. Hindi nag-search yung daddy ko.
Pumpingin. Ang isa siya magkakaroon ako. Bahan.
Hindi ako hindi ka kasi. Wala ka na. Dapat ka na shopping na ngayon. Puta, dami. Then, open man. Pinago na bagay yan. Ano may? Pinago na bagay yan. Wala na madunasin to. Ayun. May lupa. Pinago na yan. Saka, doon lang mabiging na sinuhok. Hindi na ako ulit na balik. Kaya kung gumawa sa may boy, makusin ko kung gumawa. Hindi pa ako kung ba, ha? Pag mo ko yun, hindi mo, no? Wala sa lalaki hindi. Hindi ka naman din. Sinuko. Tinam, gano'n. Tinam mo. Wala. Ako lang, kuya na. Okay, ba? Ang bulit. Guys, hindi sinot. Bakit ako? Bakit sila? Bakit? Anong ulo sa Diyos? Ano na ba ka na? Legit na rin, ano ba? Ano yan? No, gusto mo na? Oh. Yan na, ano na? Oh. Ito na. Guys, di pa lang pati yung mamon niya. Sa'yo ako ha. No. Ha? Ako dun mo na, hindi na ako sa'yo. No, nag-save ka no, yung halik ka sa amin dun no. Nag-save ka. Do not disturb.
Parang dito yung jambal, papalo, kung makabalo naman. Hindi mo magkakak. Tapos kayo guys, hindi ka rin sila. Malamig mo. Ah! Narinig kita. Kailangan yan. Ay, kaya. Duro. Relax, eh. Relax. No. Tapuan mo yun. Tapuan mo. Yun. Kapag pinag-view. Surot na ka ng mata. Makan ka. Wala lang nga ito. No! Sana. Process po rin. Sabot kayo na. Ang sa mga Sure ito? Yung to, may sure ko. Hindi mo nag-iiro mo. ay naman na Wala po ba? Ay, iba. hello. Yo! Yo! Hello. Uy, uy, wala pa ko na ito. Dito naman. Dito pa. iPhone. Bila na kay mama niya doon. Nagfigure ko big wala na nagsingkit kay mama niya. Bila na ako big na ko na. Bila na ako. Open mo tabi ko. Hindi na ka mapalabaw. Insect. Tingnan na tuloy ito.
yan. Okay na lang dito. Hindi mo ulit niya. Ano yan? No, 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 no. Sabihin ko. Ano lumuluan si Nino? Bang, ano? Yan mo. Matalapit. Parang matalapit. Makalapit. Mali ko ba? Yung mo ba? Yung... Mali ko ba? Mali ko ba? Yung... Siyempre nagbuwad to. Kaya yan. Ako nang bumili ko. Ginawa mo na. Alam mo na ba dito? Hindi na lang yan, Jay. Ako, amin naman. Ano yan, Jay? Jay? Ano? Ano ba? May pasulpi ng maganda. Ito, may figures sa laro ba? Magpapalaw din pa. So, pinag-isip po. Ito. Hindi kasi po. Ako po ba, Ben? Ayun, ginili ka ako. Saan? UGC. Ube. Oo. Gawa.
Ano ba ka lang ba? Nagputang po. Putang tayo. Ano na ba kung may school kaya manap? Mukha sa mga bali sa ano. Hindi na ako sa video. Pwede mo dito sa ano. Nag-works. Ano mo nang gift to? Paano mo nila? Ano? Ano yung mga ano? Ano mo sa laro? Paano ka mas nagkakala? Hindi mo sa nakawat. Hindi na ba nilok? Hindi mo ba? Hindi pa nilok. Magiling ka pa ng sira. Oo na nga. Yung din mo nga. Ano yun ako yung problem? Sarap na. Tawag na bro. Makawin ang pigmam. Hindi ko makawin mo. Bagay. At hindi pa po mga kalay. Yan ang tayo natin. Itong nakukuha na ang basketball. Yung sila na yung nakukuha na yung may Malalaman ko. Ito, 1K, kasi Claro. okay. May mo pala. Paano mo yung biglalan? Pakabubo. Ano mo na pa doon? Pagbayad kami.
Day pa din ang babe. Sabay pa ka mag-cute eh. Di ba niya ngayon? Wala ka na naman. Personality pa. Aro. Di ba may bagong babe? Kasi no, guys. Ah. Mga God. Hindi ko masaway. Pero, Hindi nga mga pinahan. Oh. Oh, di ba puso? Puro gayo. Wala ganun gawat na niya. Ah. Uy, mapakalaw kayo niya. Puro ka. Ano? Sinayaan pa mama ko niya. May kwarta pa mo. Banyo ka na yung singil yun. Dito ka. Dito yun. Your way. Dito talaga. Dito. Ano na niya?
Ito, may ike. Hello! Kung saan tunay nandiyan na ano, mga islam, ano, Dito mo pa yun. meron ka ba dito na?
Ano ba yan? Walang tao. Nagbibigay na ba? Yan naman eh. Ewan nung. Okay naman.
Gamit ko naman yung magneta. Pag
Huwag na magpunta. Pag-people ganito. People kayo. Medyo mo lang God. Medyo mo lang.
Ginawa ko ako kasi yung UBC dito eh. Tatawag dito eh. Ayun kasi, kailangan mo ulit ulitin para makakuha ka. Meron na boy na necro. Boy, meron na necro ng sa kanila. Boy, meron ko kong pila. Sige mo eh, kung kung na, sabi mo ba ito? Meron boy, yung pera. Meron dito boy. Yung dito mo video na na stream sa YouTube. Nakakawala yung inaalay yung yung stories, tapos video lang yung dito. Necro boy. Sige, gusto na ako mamaya. Eh, 70 yun. 70K. 70K yun. Mahal yun eh. Kasi yun, bibili ako noon. Ito lang. Mag-grind ka para mamaya. Meron na dyan boy na which is group yung yung cola.
Hindi na naglalaro. Ano, no na nawala yung ano ko, yung ano ko, yung Celerak eh. Rainbow yun eh. May value na yun. Hindi ko yung pinanamang sinasama sa akin. Sayang nun. Kasi, hindi 70K yun eh. 70K plus. Yun. Well, tingnan mo bro ba? Yung ka-receiver boy. Tingnan mo kung may meron nag-sale. Punta ka doon sa sale ngayon. Yung ano, yung merchant doon sa baba. O yan. Eh, hindi. Ano, dealer pala. Pinakasabi mo ng social. Oo, sa baba. Basta sa baba, alam mo yung ano, yung may dealer sa baba. Tingnan mo doon, baka may ano, baka nag-pinag-sale. Yung ano, yung malapit ata sa ano, sa ano yun, sa station. Natalo kami yung buko to eh. Kaya maglilian ako sa'yo. Tingnan ko. Tara. Magkano lang ako, magka-canvas lang ako. Mamaya na ako lalaro. Magka-canvas lang ako. Hindi, mamaya tayo na. Magbubo. Makabukan ko lang. Makabukan ko lang mo eh. Magbuboto ako mo eh. Oo. Opo. Opo. Hindi, pera. Hindi pagkain. Malaga pera po eh. Bili ka na ano, body flashlight eh. Bili ko ito dyan eh. Alam mo naman eh. Ano na? Halloween update. Ano yun? Ano? Ano na? Maganda, maganda. Maganda nga eh. Okay na, may ano na, may helmet na ata dito yung sale na pump. Meron na ba? Uy, may gun crate ako, boy. May ano, may gun crate ako. Nag-spin ako. Gun crate. Eh, pusok yun ang bereta. Pulok. Hindi na. Isa? Kakasar eh. Bereta po. Bereta na po ako. Bereta yung puta. Oo, iya. Patay ako. Wala. Wala ako papatayin ako. Basta ka, boy. Oh, meron ng negro. Nataito ako, boy. Nataito ako. Uy, ano? Ano na? Candy. Candy yung currency. Nataito ako, boy. Parang hindi na nabili ko. Hindi ka sa ganda. Mami na, madaya na eh. Rege mo, rege na.
Hindi, nakita ko sa video yung ano eh. May sinasacrifice silang for eh. Tapos binigyan ng ano, eradicator. Sabi nga yun. Wala ka na. Tara. Ano yan? The cure. Saan mo nakuha? Hindi na. Ito. Tara, tingnan natin doon. Parang hindi na namin. Saan yung dealer? Tano sa baba. O, nasa tunnel yun eh. Tingnan natin. Hindi ko makita. Dilim. Uy, ano, dugo. Sana yun, boy. Tama. Dito ba Anong yun? hindi namin? Uy, yun. Brenda. Meron ba? Wala. Wala, no? Pero meron, ano? Meron ka pa dito ka lang? Hanapin. Pira lang, no? Sabi ng pastano ng necromancer may poison din. The cure. Wala. Tira ni dito, meron pa. Boy, punta tayo sa likod ng ano, sa likod ng hotel. Sacrifice mo ko, boy, baka bigyan ka ng eradicator. Sana ba papalabas dito? Dito. Hindi ko alam pa dito. Sa wala. Makita. Uy, makita bulan ako. Ay, aray ko. Ay, nabibig mo rin sa akin. Wala. Hindi na may nano eh. Matitira lang. Hindi na pa. Pinabar. Pinarila ko. Wala. Mahirapan namin, oh. Dito po yun. Yung may ano, nakita ko sa YouTube. Sacrifice. Wala. Dito yun, oh. Basta nandito yun. Nandito, ano. Dahil. Nandito yung buyo. Yung ano, may sacrifice ka. Ako. Project. It is group. Good. Okay. Pwede ba nila?
Ano ba yung mga dyan? Sale ba to? Ulo, susunod na pa. 100. Laki yun. Dahil nakakansot, mga kawin ng mga takot na. Oo, nabibili pala yung The Cure eh. Saan? Nasa baba. Wala, tapos na. Ayun mo yung oras. Oo, nakita ko na lumilipad eh. Eh, yata, bridge eh, bagong bridge. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Eh, nangyari na naman ako. Meron ba? Ikaw boy, kukuha ko. Right, puto na, binari na naman ako. Pansin ang puta eh. Bibilang na nila eh. Hindi ako nakakuha sa ano, sa ATM. Binabaril ako. Oo, wait lang, wait lang. Grabe yan. Hindi naman na ano eh. Nililipin sila, bahala sila. Apon yun eh, kuko yun eh. Pampira yun. Tumataba na lang ako na. Kaya nga ito. Hindi ko na alam eh. Ikaw, ilan sa'yo? Okay. Mahal. Inala ko yan 300 plus eh. Wala akong tigil. Ano? 200, 200 na lang. Bibili na nga ang bibili. Uy, tangin na, T4 boy. Gusto mo? Ito ba yan? T4 din. Gusto mo ba T4? Kukunin mo na lang. Sabi ko sa may bandit. Ha? Pera ko? 1.004. 1 million naman 47K. Sila na naman. Hindi. Tinatamad na nga ako maglaro nito. Parehas ng video mo. Oo nga eh. Cycle lang. Ang kulang eh, bibili na lang ako ganun, A1. Kahit mahal. Wala na ano, nakauli ang puta ko. Wala.
Hirap po. Wala akong pare, wala akong pera, patay na ako. Wala, tinatangga, alam ko yan. Yung magiging bully. Naiwan ako po. Basta. Yun ang mahal. 125 pa lang. Nakakuha pa naman. Nagtaraga dito eh. Bili ka dito mo ano, umakyat. Bili ka dito umakyat. Tara. Ganda na ng ano ah, basketball court. Yan. With entrance. Hindi. Oo nga. May bayo. Ano? Hindi. Mali. Kumukuha ko sa back. Mali. Hindi lang kasi ako napipilitan eh. Balikan natin, boy. Gusto mo? Balikan natin. Sa baba. Tingnan natin. Ganda lang ano, oh. Ganda lang ang station mo, yun. Lupi na. Birthday. Ganda ka. Yan. Tingnan mo dito. Yan. Natalaga. Ano yan? Ang laki ng ulo eh. Meron di ba yan na, ano, na helmet na, ano, sinasaglang sa iwan, no? Helmet. No? May defense para sa ulo. Yun, para hindi ka maawan ka. Sabihin lang sa'yo ng ganda yung umaga eh. Bukol mo naman. Nagawa mo. Nagawa mo. Nagawa mo.
Nadala ng ano, ng back, ano, Halloween. Bawang nandun, tanda ko lang. Oo, ito. Uy, may tier 3. Mga rin eh. Bila mo yung pinilitan mo. Mga kamusta dahil dinubiro na. Ano kaya yun? Oo, tingnan natin. Nakakakuha ng eradicator na yun eh. Hindi, tingnan mo sa YouTube. Yung ano ng criminality. Tingnan mo sa uli. May ano, may ina... Tingnan. Alin? Never. Oo nga. Ang bilis. Oo. Walang damage yun eh. Naka-load launcher. Ginagawa niyo. Kita mo yung ano, sa mukha, naka-night vision. Naka-night vision yung pusa. Boy, naiisip mo ba, ma-blackout? Boy, ma-blackout boy, baka tinitin nila. Ma-blackout. Baka tinitin nila. Tingnan mo, nandiyan pa siya. Wala na sa taas. Maliit na. Meron na ako kanila. Try mo. Yan, try mo. Try mo, boy. Hello? Ano ba sa ito? Sabay. Kaya yun. Paano, boy? Doon. Doon. Ginawang marble. Black marble. Yung parang sa sa simbahan. Blood moon na boy, oh. Blood moon. The picture. Meron sa store eh. Limited lang na. Mahal. 150. Okay.
153. Pero hindi ka nalugi eh. Pero lugi ka kung yung makuha mo yung yung chapel. Parang wala naman ang hit. Kuno. Batman. Nakalog sila ng kape boy, oh. Nakalog sila ng kape. Alin boy? Nakakatakot boy, kung isa ka lang boy, tapos sila lahat zombie, sinahabol ka. Yung zombie boy. Dito boy, nakukuha niya dito boy. Isa ba yan? Bigyan kita. Pag-spin ka rin. Isa ba yan? Yan natin. Makakuha tayo. Nakakakuha dyan boy. Yan, we just drew. Boy, bigay mo sa akin boy. Isa. Uy, tangina, lumipad. Lumipad ako, boy. Boy, oh, ikaw naman, boy. Oh, boy, oh. Ginawa mo na. Lang, ka dyan. Huwag mo inumin, boy. May kulam yan. May kulam yan, boy. Nalang ka na. Nalatang ka. Inumin mo, boy. Inumin. Puto halong lancer yan. Inumin mo, boy. Tatakbo mo niya ako. Ikaw na yung last. Takbo pa. Inumin mo. Walang nangyari. Ito pa, meron pa. Ikaw na. Tigita tayo. Oh, ito, tigita tayo, boy. Ay, hindi na po na, boy, ah. Nasunog yung puta. Boy. Boy. Nasunog yung puta. Tingnan mo na ako. Walang nangyari. Nasunog. Boy, ito pa, boy. Meron pa. Tingnan mo sabi. Hindi yan. Iba yun eh. Malaki yun eh. No, we just grow. Nandun na yung pusa. Uy, nagulat ako. Boy, marriage boy. Wala ako. Kapal yung puta.
Tumalon. Uy! Wala, wait lang, wait lang. Wala! Wait lang. Okay na. Hindi nga, buwak. Out na siya to. Bilan na lang kita, boy. Bilan na lang kita. Okay, Mom. Tira ka. Yun lang yung nangyari sa akin kanina eh. Ito, ito, natayo po yun. Ito po yun. Ito, uli mo. Ay, dala mo. No? No? No, no, no. Good. There. Sino yun? Lumipad. Sino yun? Lumipad yung pusa. Yan yung po. Meron pa. You can still make Kabila ko mo eh. Sa kabila ko. Sa kabila tayo. Itang ina, sira pa pala eh. Sira pa. Kami lang, magmamla, ano. Pera. Asa na yun? Ano kayo makukuha dyan, boy? Ano kayo makukuha dyan? Ayan, nandun. Saan yan? Dito yan. Hindi ko na mo, boy. Iba yung crate, boy. Hindi. Balik lang naman ang pati. Pero, klaro naman ito. Ulo. ay, hindi mo ba kasi mag-on sa ito? Ito, marami din yun. Marami. Ayan na, pero
Nga. Hindi naman yan, ano. Pag may mag-ano dyan, na may magkakaroon na araw. Nakakarap po sa. Pansin yung puso eh. Ano mo yung nakaimbin doon na baso? Hindi ka na daw mag-iro dyan, saan ka na ako? Puro ka despito. Yan ang mapili mo dito. Balungan sa balikin mo. Ay, no, mga tayo sa gano'n. Ay, dito ba? Ang bubuwa. Saan ang bubuwa? Boy, nakakuha ko ba? Dali, punta ka dito. Gusto mo dito. Magiging number, boy. Nakuha ko, boy. Nasa ito ako, boy. Nakuha ko, boy. Dito ka, boy. Dito ka. Marami yung isip ko na dito, boy. Marami na dito. Ewan ko eh.
Ito, sa may vending machine. Yan naman. Ito ba yun? Sarami na. Yun o. Ito. Ito, hawak ko boy. Dito mo. Dito mo. Tingnan mo. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Inumin mo. Drink it. Sige boy. Dito. Mamamatay ako dito boy. Mamamatay ako. Sabi. Hey! Ano yun? Tumawag ako boy. Namatay? Namatay ka boy. Lagi ka na zombie boy. Boy, sige. Patay mo ako boy. Sabihin mo boy. Sabihin mo ako. Boy, sabihin mo ako. Sige. Sige. Ang zombie. Yung tao. Eh, no! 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 Stop po. Sayang eh, marami sana. Wait lang mo. Ulit ito pa mo eh. Ayan, wait lang. Meron dito ba daw sa may motel? May nag-spin boy. May nag-spin boy sa baba. Sa likod ako ng motel boy. Okay, ito ako boy. Ayan o. Hindi. Nasa motel pala. Sa likod ng motel. Hindi. Anong ba? Nasaan ka? Oo nga. Meron na dyan na may nasa baba na dyan eh. Meron na dyan na dalawa. Hindi, dyan boy, huwag ka na. Baka papayin ka eh. Papayin ka dyan.
Saan ako? Sa likod ng hotel. Likod ng hotel. Wala niya. Ang nasira. Ano yan? Sino to? Yeah. Laki. Ang laki mo yung grupo yun. What? Hey, here. Ang laki po. Kabila akong vending machine na sa ano ko. Sa motel. Kala ko green. Teka na asay. Teka na asay dyan. Sabi na kami. Hindi sa may palaw ko. Hindi sa may pakingan. Oo. Oo, kami na sa may timbay. Ako yung mga gano'n. Natrabaho ko dati sa hardware. Pero dito sa bago. Pakiro ito. Hindi ko naman saliw. So, nasa lang hardware. Bagay. Hindi bagay na kaya ng sa bago. Akin sa dunia na hanggang sa siya ng hardware. Yun ang pinakangkurangan. Wow, kaya ako tapos balik ang bahay ko. Kailangan ko niya ano? Ano maganda? Talong bulan. Okay, tulad na, no? Wala ka daw, yung daw tayo. Ayun, maraming lang talaga pag may overtime. Basta may overtime, ito ganito na. Kaya mo guys, may dagdag ko. Ano yun? Ipad. 58. Ang nakakasel. Balik ko kumukuha. Sa araw Kaya sila, ano kami, balaw ka na sito. Oo, nalasin ko. Pag nag-overtime, Nasa ko lang overtime nun yan, sa sabi niya, malagong ka. Nasa ko lang, magkasano. Kaya nung negosyo niya. tingnan mo kung meron. Nagay ako ay ang keto pa. Eh, guys, ano? Tingnan mo kung meron. Wala ko mga Na Tommy. Dahil ka sa lugar din natin mga bagay natin. Hindi, Magkano dito? tapos kung ka pa naman ibibigay, Kaya pagkakala ko may Nakuha ko na.
Ay, ko alam, pero ko, ano to? Meron ba? Wala. Nakala mo, nagtatawa ka. Kung inaano yun, narinig ko, boy. Ang BFG. Ang BFG. Kasi, gusto ko na trabaho man din. Nagpapakasahan. Para, hindi Yung tudok lang tayo yan kanina. kung gusto niya trabaho, tapos yung gusto niya. Kaya, gusto na kaya, kung dito pa rin, sana. Pero kung Manila, malang tao. Kaya, nagpapagalan niya sa Sigat ako. Ano yan? Kasi kung ay pasok ako sa Daluga. Pag-expect ka na siya. Nakita mo talaga ito. Ano yung boy? Kailangan ko yung ganyan. May pagkanto, ito ba? Okay, so tulog mo na kung punta. May tukod mo na si Papa na kailangan ko niya. Pagkakain ko. Trabaho. Ha? Lang ka. Ano? Mano, tipo, trabaho. Layang boy. Nasa ito ako. May mga ganito traffic. So, gumura sa biyahe. Paano ito kami yan? Tawag mo. Ito ako boy. Ilang bibili ako. Uy, ako kaya kayo minakain. Ganda mo yun. Ganda ba yan? Meron ba? Wala. Ay, binili na. Ito na lang ako. Patay mo. Bye. Ito na ba yun? Yung ano, yung pulis? Yung military boy? Bumibili nga ako eh. Ito, kunin mo na. Ayan na boy. Luma na boy. Diyan lang kayo. Tago ka boy. Bibili yun na baril.
bibili rin ng ano. Kahit yung native. Yung bobong yun. Sino yun? Dito. Yan ba yun? Kunin mo na. Ang limited. Which is grabe eh. Ala. Pansin. Pusa. Hindi naman inaano eh. Mababait din yung Pusa BFG. Lumipad. Sino yun? Bubulpo. No. Dali. Why? Dali. Yan mo. Marami tayo. Ayan ba yun? Ayan po yung ano, yung isa. Pinatay natin. Yung na-grade. ayun. Boy, ito na ba yun? Ako ulit. Ako ulit, boy. Ito, Okay, magkikira. yung tayo. Cinco. Ay, pinabarin ako. Patay din yun eh. Nahulog din yun ata. Patay yun. Wala ko pa. Hindi ko na drop po eh. Hindi kita po nag-drop. Hindi kita po nag-drop.
Ayo. Nakabaril ako. Ano? Boy, boy, boy. Nakabaril ako. Ay, nakabaril ako. Yung mouse wheel. Sira yung mouse wheel eh. Hindi ko na-press pa yung mouse wheel. Hindi lang. Ano yun? Zombie yun. May naging zombie dun. Meron ako ba yun? Monster Mike? Buwan na. Meron, pwede bang bumaril? Hindi pwede no. Bawal. Boy, marami na puno. Marami ng zombie boy. Bili ka boy. Wala. Tignan mo kung ano to. Hindi po. Hindi niya re-repair. Hindi niya re-repair nito. Sa ulo. Hindi. Ano lang, kapor lang. Hindi na papasag eh. Try ko boy. Malinis ko hindi ako. Laging kumipil na tuloy eh. Lang, samayaw rin ako. May ako mag-door, mahal. Naka-negro ba? Titingnan ko. Ay! Ano na naka-negro? Ako boy! Naka-negro! Aba ka na boy! Bakit ka boy? Patay na lahat! Sumabog. Ako itatasan mo. Nabalin ako! Pinatay ako nila. Ano? Oh, ayaw na ako. Hindi na ulitin yun. Nakalasana eh. Maraming sana akong health eh. Marami sila doon. Hindi, pag may na-top doon eh. Nagina yun na zombie boy.
Ano po, zombie. Maraming zombie. Ako rin daw. Ha? Yun. Parang magulit ko naman yun. Hindi ko boy. Ayun na, nakakapagod yun. Baka yung pusa. Ah.
Bitawan mo, boy! Bitawan mo. Boy, natutulimata ko, boy. Zombie na ako. Paul.
mga pagkate. Betul ada Bu. Balik daw tadi. Ano jual? Karong.
Meron din sa bar.